Pang mga balita, si Senator Bong Gossi na ni Pangulong Duterte sa paghain ng COC bilang Presidential Candidate. Ating alamin ang mga pangyayari ngayon mula sa si Comelec. May live report si Bombo Elmar Acol. That's right, uh, Bombo Jane, uh, Bombo Dennis. Ano? Kumusta ang signal natin ngayon dyan? Narito tayo mismo sa may harapan itong Comelec, ang head office sa Intramuros, lungsod ng Maynila, uh, Bombo Jane. Okay, loud and clear, uh, Bombo Elmar. Hmm. Uh, itong lugar ko ngayon dito ano ng Bombo Radio Philippines, matahimik na, matiwasay ano, nakahinga na ng maluwag ang mga tao dito. Kanina naman na ah, Bombo Dennis nako, you can just imagine ano, nawala na yung ating uh, mga tiyatawag na mga protocols ano, yung mga restrictions ano. Bumuhos dito yung maraming uh, mga supporters, maging yung makagawad ng media. Talagang hindi magkamayaw. Meron tayong kasabihan na hindi mahulugan karayom ano. Itong lugar ko na tayan kanina, talagang punong-puno ito dito. Nadagdagan pa ito ng napakaraming nga mga pulis mula sa Presidential Security Group, yung convoy ng Pangulong Rodrigo Duterte at maging yung SWAT team ng Manila Police District at napakaraming media at mga supporters itong si Senator Bongo. Kanina nga mismo, ano, ago pansin, dilan sa mismong ang Pangulong Rodrigo Duterte pa ang nagasama uh, nagsama kay uh, Senator Bongo, ognay po naman ng kanyang pag sa pagka-vice-presidente at ang substitution, siya na nga ay tatakbo bilang presidente ng Pilipinas. Surprisingly, another party, ano, hindi na sa PDP laban itong Kosi Wing. Mm -hmm. Sa ilalim ng tinatawag nilang uh, PDDS, itong nga uh, federalismo ng dugong dakilang samahan. Ang namumuno itong PDDS ay ang senatoriable ng uh, ruling party na si uh, Secretary Greco Belhica. Ano? Sa ilalim na siya tatakbo dyan. Now, itong si nagmisto lang ano, itong uh, pag-substitute uh, ng kanyang uh, mga abogado, nitong uh, si uh, Davao City Mayor Sara Duterte Carpio, ng kanyang uh, COC pag-file dito, ang uh, kanyang pagtakbo sa pagka-vice presidente, nagmistula domino effect. Sumunod na rin itong uh, si Senator uh, uh, Bato de la Rosa at uh, Senator Bongo. Pero ang ipinalutang din dito ni Secretary Andanar, ang PCCO, ay posibleng tumakbo din daw ang Pangulong Duterte sa lunes. Pero that remains to be seen unless otherwise kung matuloy yan, Bumbo mm -hmm. So ngayon ay usap-usapan lamang muna yan nilang sa meron pa naman sa lunes. Kanina, Bumbo Dennis, ano, itong si Senator Bongo nang paliwanag sa kanyang pagtakbo. Surpresa din ito, ano? Sa dapagkat nung nakalipas na linggo, siya ay halos maiyak sa pag-aatras niya, niya balakin sa pagka-vice presidente pero ngayon ay tatakbo na sa pagka-presidente. Narito ang ilang bahagi ng pagpapaliwanag nitong si Senator Bongo sa pagtakbo na sa pagka-presidente ng Pilipinas. Narito. Kapo ako Pilipino. Mahal ko si Pangulong Duterte. Ayaw kong masaktan ang ating mahal na Pangulo. Kung kailangan kong magsakripisyo at tumabi alang-alang kay Pangulong Duterte. Yun po ang, yun po ang aking ginawa. Pagpapatuloy ko ang tunay na pagsiserbisyo, tunay na malasakit, at tunay na pagbabago. Yun po ang ipagpapatuloy ko. Senator, anong ipapangako ninyo sa ating mga kababae pag nanalo? Ipagpapatuloy ko po yung magagandang programa ni Pangulong Duterte lahat ng magagandang programa ipagpapatuloy ko at dadagdagan ko pa po dadagdagan ko po Ma'am, mahal ko si Pangulong Duterte ayaw kong merong masaktan at sumama ang loob ako po, kung kailangan po umiwas ako, ako po'y umiwas. Alang-alang na lang po kay Pangulong Duterte at sa mga sambayan ng Pilipino. Mahal ko ang aking kapwa, Pilipino gusto ko pong magserbisyo sa kanila. At pangako ko sa inyo, walang isang oras, walang minuto na masasayang. Magsiserbisyo po ako sa inyo lahat. Umiwas meaning ayaw makalaban si Mayor Sara Duterte? Opo. Kung kailangan, sabi ko na noon, kung kailangan ko umiwas, iiwas po ako. Alang-alang sa partido, alang-alang kay Pangulong Duterte. May partido po ako wala pong standard bearer ang ating uh, administration. Nasabi sabi ko, I accepted the challenge. Kung kailangan ko pong mag-step up, alang-alang sa partido. At para lang po, may pagpatuloy yung mga pagbabagong inumpisa ni Pangulong Duterte. Sino pong magpapatuloy? Di ba? Sino pong magpapatuloy? Kung wala, kung wala pong papalit. So yung Go Duterte tandem, sir, tuloy na tuloy na? Sa ngayon po, ang masasagot ko is yung Go muna. Antayin muna natin ang uh, desisyon ng ating uh, mahal na Pangulong Duterte. Sir, are you ready to be the next president knowing that tatlong taon pa lang po kayong senador, sir? Ma'am, kung trabaho lang po ang pag-uusapan, araw-araw ko po, alam ko po ang trabaho ni Pangulong Duterte. Napakahira po ang trabaho ng isang Pangulo. Napakahira po. Pero sisikapin ko po ang lahat po. Gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya tulad ng ginawa ni Pangulong Duterte para lang po may pagpapatuloy ang lahat ng mga programa. At dadagdagan ko pa po, dadagdagan ko ng magagandang programa. Programang nagmamalasakit sa ating kapwa Pilipino. Sir, lalabanan niyo po, the likes of Bongbong Marcos, kaya niyo ba yun, sir? Tingin niyo, kaya niyo matalo. Ma'am, lahat po yan magagaling at qualified. At bilang Pilipino po, ang inaasahan ko lang po, yung mga Pilipino, ang pwede ko pong mai-offer sa kanila, ang pwede ko lang po may offer sa mga Pilipino. Yung sipag ko po at pagsiservisyo sa aking kapwa Pilipino. Yung totoo malaki. Yeah, yeah, yeah. Well Ang yeah. well yeah. well naging uh, instant uh, press conference sa open area nito na talagang naging messy sa English, ano Talagang napakagulo. Uh, Bombo Dennis, ano? binabanggit ko nga rito yung wala na yung physical uh, distancing. So, mismo nang galing na kay Bongo, wala pang kaseguradiyan hanggang sa lunes. Dilan sa kung tatakbo naman ang Pangulong Duterte sa pagka-Vice Presidente, eh syempre makakalaban niya ang kanyang anak, ano ang kanyang presidential daughter. So yan pang kabang-abang Bombo Dennis. So wala pa yang katiyakan hanggat hindi nangyayari na mag-file mismo. itong uh, si uh, Pangulong Duterte kung talagang tatakbo. Dilan sa kanyang anak naman din ay tatakbo naman sa pagka-Vice uh, uh, Presidente uh, Bombo Dennis. Sa ngayon Bombo Dennis, ano iba't ibang uh, mga partido-politika na rin ang uh, nag-alignment ngayon, ano? at uh, nag nagaagawan katulad nitong uh, Partido Federalismo ng Pilipinas si Senator uh, Bongbong Marcos ay nais nang gawing uh, running mate itong uh, si Mayor Sara Duterte ang lakas CMD si ano at uh, ay, ang uh, dating partido ni dating pangulong Gloria Macapagal Arroyo ay kanilang sinusuportahan din ano uh, itong uh, magiging tambalan kung sakasakali itong uh, Bongbong at uh, ginarin aya Mayor Sara Duterte House Data, Bombo Okay, Ang uh, tanong ko lamang, Bombo Elmar nakita ko rin kasi dyan sa video itong si uh, uh, Secretary Alfonso Cusi eh, siya yung uh, pinuno naman itong uh, PDP laban uh, Cusi wing ano? uh, kasi may kabilang wing ano? <laughs> uh, Anong reaction niya? Eh, parang inihatid niya pa pero ibang partido na pala ang dadalhin itong si Senator uh, Christopher Bongo uh, Bombo Elmar uh, Bombo Elmar alam mo, Bumbo Deniz, nakausap ko itong si Sekretary Cusi, ang siyang tumatayong presidente ng Cusi Wing ng PDP Laban. Yun na rin ang kanilang susuportahan, Bumbo Deniz. Naniniguro din lamang sila na hindi ma-disqualify ang kandidatura nitong senator Sen. Bongo dilan sa meron pang nakabimbin dito sa Comelec, ha, Bumbo Yung dalawang paksyon, ni Sen. Kiko Pimentel at gina rin ito si Sen. Manny Pacquiao. Kaya itong PDDS ay ito ng partido ngayon. Na... Piyahe pa Cebu si Vice President Lenny Robredo ngayong araw. Pinangunahan niya ang turnover ng pangkabuhayan grants para sa mga residente ng Mabolo. Pag-uulat ang ating Cebu-based correspondent na si Dale Israel. Dale. May kahit na wala ni isang mga local chief executive ang marap sa kanya sa dalawang araw na pagbisita sa Cebu, hindi naman ito pinanghihinaan ng loob ni Vice President Lenny Robredo. Sabi nga niya, nasanay na siya noon pa man na walang local officials na humaharap sa kanya sa pagbisita nito sa iba't ibang lugar sa bansa dahil sa pagiging miyembro ng oposisyon niya. Ang mahalaga daw ayon kay Robredo, nakaharap naman niya ang mga tao, ang mga volunteers at mga pribadong sektor na siyang nangunguna sa kampanya lalo na dito sa Cebu. Anya, ito ang malaking pagkakaiba nung siya ay nangangampanya sa Cebu noong 2016 sa pagkabisi presidente. Noon kasi siya ay kandidato ng administrasyon at ngayon ang kampanya niya raw ay pinangungunahan ng iba't ibang grupo. Noong biyernes kasama ni Robredo ang running mate na si Senator Kiko Pangilinan at ang mga grupo na mga community volunteers. Ngayong araw naman, si, si Robredo ay nagpunta sa isang urban poor community sa Mabolo at kinausap din niya ang ilang grupo na sumusuporta sa kanyang kandidat kandidatura. Kini hapon si Roberto ay dumalo bilang sponsor sa kasal ng anak ng Cebu City Congressman Rodrigo Abellanosa. Nandito din sa Cebu para dumalo sa kaparehong kasal bilang sponsor si Senator Manny Pacquiao. Kahapon nagikot din si Senator Pacquiao sa ilang lugar sa Maynila. May? Dale, may reaction na ba si Vice President Lenny at si Senator Pacquiao? sa pagtakbo ni Mayor Sara bilang vice-presidente at yung pag-adapt ng partido ni Bongbong Marcos kay Inday Sara? Sa ngayon, May, wala pang mga pahayag ang dalawa matapos lumabas ang balita uh, nga sa pagtakbo ni Mayor Sara Duterte bilang vice presidente. Merong mga nauna na pahayag naman sila na ukol sa mga substitution bago pa pumutok ang balita sa pagtakbo ni Mayor Sara. Ayon kay Senator Manny Pacquiao, lahat ay may karapatang tumakbo ang hiling naman ni Pacquiao sa taong bayan ay pag-isipang mabuti ang pagboto dahil sa dahil parang pinaglalaroan lang daw nila ang mga ang taong bayan. Para kay VP Lenny naman, ang inasikaso lang nila ay ang kanilang sariling laban. Naka-focus daw sila at hindi maapektuhan sa mga external decisions ng iba. May? Maraming salamat, Dale Israel. Nag-uulat live mula sa Cebu City. Samantala, ilabas ang mga platapormang may kinalaman sa kababaihan. Yan ang hamon ni Presidential Aspirant at Labor Leader Leody de Guzman sa mga kapwa tatakbong Pangulo. Kasunod yan ang pagkukumpara ni Senate President at Vice Presidential Aspirant Tito Soto sa Pilipinas at sa isang ICU patient dahil sa mga krisis na kinakaharap ng bansa. Pero pagdidiin ni De Guzman, pinakapumapasan umano ng mga epekto nito ay mga kababaihan. Nangako si De Guzman na hindi magkakaroon ng diskriminasyon at kahit mga babae at miyembro ng LGBTQ plus community ay mainit na tatanggaping parte ng gabinete. Nasa Negros Occidental naman, sina Presidential Aspirant Senator Ping Lacson at kanyang katandem na si Tito Soto para sa